Ana lang. Okay na kanina lang. Ah, laban. Sige, unsay mapili mo? Unsay mapili mo yang nga pag manipis ka sa imong pasahero dili sa tan-awon. Lahat po na pasit-sit yung berbastos ko na na. Huwag mo na wag ka. Diyan na mapilyo. Pwede ka ba? Manawag na lang. Manawag ka, Wellington. O, napaya. Pwede ba nga pag-usakay mo silingan kay thank you ra kaniya? Thank you ang bayad. Telepon sa part sa inyo mo yung silingan mo ko. Kasi napagayong tayo diyan. Uy, thank you ako. Bits na to. Ay, Pamilya mo to ah. Okay na yan, mag-shoot din, anak. Oh, shoot. lain ba ka kung mo ang silingan niya, dili mo sakay sa imuha. O na, sakay. Ano siya po, isilingan niya, di mo sakay sa kuha. Hindi masagot ko nung sakay sa kuha. Wala yung problema. Hindi ko kumalain. Nganong malain man ko, hindi kung sakay sa kuha. Pwede ba nga pag sakay mo silingan kay thank you ra niya ang masahe? Hindi naman si Makuya. Okay lang, basta mo istorya. Oo. Okay lang, basta mo istorya. Lain po Japon, gay. Nagagasolina po piyan, masahin, yun ra. Sa kuha, kung walang-wala siya, kasi kaplayan, sa ikaplit yan ang panahon na, magtagan mo, bigyan ako siya. Ito, kasi matulini mo or advice mo sa mga motorista diri sa Tigungko. Ano lang, magsinaptanay lang ko, kaya parehara man di driver diri. Kuhan. Hindi ko na lang magsinap ko kung pasahin ako ah. Share lang ko, kaya parehara ko nang inaburi. Bugas na ginaburi. Wala akong makain sila. Ako yung advice sa ila, ingat sila, kaya ang motor, duwalay, tire. Kung may chip mo, disgrasya ka. Ikaw ko ang kinanglan na kung driver ka, bilang driver ka, dapat mag-helmet ka. Helmetan mo sarili, helmetan mo yung pasahero. O bitisa, ang patumba, natural, atong ulo, sensitive kayo. So, ang ipakulo na ito, pwede din sa aso. So, importante kitang helmet. Hindi lang sila masuko, hindi lang sila malaki. Kaya hindi ko mag-respect sa iyo. Ano raw na? Hindi mo sakay sa mo, huwag kayo manimo. Tama sa pagkakita. Mura to. Ikaw, unsay mga gagmay butang sa inyo? Just comment down below. Here, sa Kalariga, kay dali aatuan na. Uran, istoryahan, o dagan-daganan, diri sa ginagmayng buta.